Yo, what is good YouTube? It's your boy Andre Senpai at sa video ang ito ay ating pag-uusapan kung bakit na nga ba hindi na natin nakikita ang Jogan sa Boruto series. Bakit nga ba sa Sumire arc lang at sa Momoshiki arc nakita at nasaksihan ang Dojutsu ni Boruto na Jogan? Bakit sa mga later arcs at up to now, bakit hindi natin nakita ulit ang Jogan o Pure Eye? Yan nga yung ating sasagutin na tanong sa videong ito, kaya kung gusto mong malaman ang kasagutan, siguraduhin mo munang nakalike ka na sa ating video, dahil kapag mas marami nga ang like, mas malaki ang chance na mas kumalat at mas marami pa ang makakita at makanood ng videong ito. At dahil 36% nga lang sa inyong nanonood ang subscribe sa aking channel, please mag-subscribe na rin kayo yung mga hindi pa nakasubscribe dyan para masuportahan nyo yung ating channel at mas lumago pa tayo. I-turn on nyo na rin ang notification bell para mas maging updated kayo sa mga i-upload natin sa future na tungkol sa Boruto at Boruto manga. So with all that being said, atin na ngang alamin kung bakit hindi na nga ba natin nakikita muli ang Jogan o Pure Eye ni Boruto sa kasalukuyan. Pero bago yan, let's first roll the intro. Date bayo. So kung atin yung matatandaan ang first arc ng Boruto, ang Academy Entrance Arc. Dito nga natin unang nakita ang The Ghost Incident. Ito nga yung pinakaunang mga problema na kinalaban nitong si Boruto. At nalaman nga natin later na ang nasa likod sa mga pag-atake na ito ay walang iba kundi si Sumire Kage na class representative ng klase nila Boruto. Dito rin natin unang nasaksihan ang Dojutsu ability ni Boruto na Jogan. Pero nakita nga lang natin ang Dojutsu na ito sa first 15 episodes ng Boruto. At sa episode 65, hindi na natin nakita ulit ang Jogan matapos natin masaksihan ang given episodes na ito, ang 1 to 15 and 65. Pero up till now, hindi na natin ulit nakita ang Jogan. Ano kaya yung dahilan? Bakit ba hindi natin nakikita yung Jogan? Kung isa itong mahalagang jutsu ability para kay Boruto, ito yung isa sa mga bumubuo sa kanyang pagkatao na nakita natin sa episode 1. Nakita natin doon na mayroon siyang Jogan plus Karma. Pero bakit ngayon, bakit hindi natin nakikita na nagde-develop yung Jogan niya? Bakit hindi natin nakikita? Maraming reasons dyan guys, aalamin natin yan dito. The thing is guys, hindi porket hindi natin nakikita yung Jogan, walang development na nangyayari. Sa Momoshiki arc, kung natatandaan nyo yung Momoshiki arc, after matalo ni Boruto si Momoshiki, nakita natin na napag-usapan doon yung tungkol sa Jogan ni Boruto, na nalaman nitong si Momoshiki na ang Dojutsu nga na kay Boruto ay special Dojutsu na tanging mga Otsutsuki clan members lamang o mga high ranking Otsutsuki clan members lamang yung mayroon. Ang Jogan nga daw ay special kahit mismo sa mga miyembro ng Otsutsuki. Hindi daw ito na-attain o nakukuha ng kung sino-sino lamang. Kaya nga kung makikita natin yung mga nakilala nating miyembro ng Otsutsuki clan, si Momoshiki, si Ishiki, si Kaguya, si Kinshiki, si Toneri, si Urashiki, si Hagoromo, ni isa sa mga yon walang Jogan. Dahil rare nga daw ang Jogan kahit mismo sa mga Otsutsuki clan members. Then after ng Momoshiki arc, hindi na natin wala nang nabanggit na Jogan sa Boruto. At guys, ang Jogan nga ay mayroong connection sa hidden jutsu nitong si Kaguya Otsutsuki. Kung napanood nga natin yung episode 15 ng Boruto, sinabi dito ni Sasuke na halos hindi daw siya makapaniwala na halos magawa na nitong si Danzo yung hidden jutsu na itinatago ni Kaguya Otsutsuki. At ang jutsu nga na ito guys ay may sobrang lapit na relation sa jutsu na nakasil sa loob ni Sumire sa first arc ng Boruto. So guys, wala tayong idea kung ano ba yung hidden jutsu na to ni Kaguya, pero sigurado akong may relation ito sa pagkuha o pagnanakaw ng chakra sa mga tao. Parang yung divine tree ganun. Parang nang-absorb ng chakra guys, pero kinoconvert ito into negative chakra. Pero guys, hindi na nga sa atin na-explain further kung ano yung jutsu na ito na sinasabi dito ni Sasuke. Pero sinabi nga niya dito na dahil daw dito sa jutsu scroll na ito, na hidden jutsu nga ni Kaguya, nagkaroon ng idea si Sasuke kung saan niya mahahanap yung dimension ni Kaguya o yung time space na ginawang hideout ni Kaguya noon, na nakita nga natin sa further episodes bago ang Chunin exams kung saan dumating ang Otsutsuki na si Momoshiki at Kinshiki sa Konoha. Well, Andre Senpai, ano ba pinagsasabi mo, ano kinalaman yan sa tanong na bakit hindi na natin nakikita ang Jogan sa Boruto? Well, yan yung foundation nga nung sagot sa tanong na ito guys. Sa same episode 15,
Nakita natin si Toneri sa buwan at mayroon nga siyang dialogue dito. Sinabi nga niya na the gate that Nuwe opened has been sealed. Jogan's turn won't be coming up for a while. So basically may connection nga ang Jogan dito sa hidden jutsu ni Kaguya. At hindi ko alam guys kung ano yung connection ng Jogan dito sa laban ni Momoshiki at Boruto, dahil nakita nga rin natin ang Jogan sa episode 66-65 yata, sa huling combo attack ni Naruto, Sasuke at Boruto laban kay Momoshiki. Hindi ko alam kung bakit nila pinakita yon guys. Pero in this case of Kaguya, alam natin na may connection nga ito sa mga dark energy o dark chakra na nakita ni Boruto. So basically guys, yung sagot sa tanong na bakit hindi na natin nakikita yung Jogan ay dahil ang Jogan ay mayroong purpose para sa mga Otsutsuki, at ito nga ay makakita ng mga tears sa space-time at mga barriers na invisible sa mata ng mga normal na tao. At ito nga yung dahilan kung bakit nag-activate ito sa mga early parts ng Boruto series, dahil nagkakaroon nga ng conflict sa space-time at mga invisible barriers dahil sa kagagawa ni Sumire Kage. At same reason din kung bakit na-activate ang Jogan noong time na kinausap ni Momoshiki si Boruto sa episode 65 ng Boruto. So kung hindi nyo alam guys, nagawang patigilin ni Momoshiki yung oras sa time na iyon. Hindi yun parang anime lang talaga na nagkakaroon ng mahabang oras kapag nag-uusap yung mga anime characters. Ability na talaga ni Momoshiki yung ginawa niya na yun. Pinatigil niya yung oras, yung time and space. At yun nga yung dahilan kung bakit naka-activate yung eye ni Boruto o yung Jogan ni Boruto noong time na iyon. So sa time nga na iyon guys, binigyan ni Momoshiki ng karma si Boruto. Dahil pinatigil nga niya yung oras, pinabagal niya, then tinake niya yung time niya para lagyan ng karma, para ma-process yung karma ni Boruto. Yun yung nangyari sa episode 65 sa dulong part after matalo ni Boruto itong si Momoshiki. At yun yung dahilan kung bakit nag-activate nga yung Jogan. Well, after ngang mamatay o matalo nitong si Momoshiki, wala nang mga tears na nangyari, wala nang mga nag-activate ng mga invisible barriers, at wala na ring ibang Otsutsuki o ibang nilalang na nag-interrupt o nag-disrupt ng space and time. At siguradong bumalik na din yung space curvature ng Earth mula sa dating 16 na abnormal into normal like 11 something. At yan nga yung dahilan kung bakit hindi na ulit nag-activate ang Jogan. Well, di ba noong time na lumalaban sila Boruto, Sasuke at Naruto kay Ishiki ay dapat ma-activate din ang Jogan dahil meron yung space-time jutsu itong si Ishiki? Well, I think guys, isang theory lang naman to, hindi na-activate ang Jogan noong time na yon dahil nagkakaroon nga ng conflict sa loob ng katawan ni Boruto. Dahil ang ibig sabihin nga ng Jogan ay pure eye. Eh hindi naman ngayon pure si Boruto dahil nasa loob nga niya si Momoshiki, at ito nga yung dahilan kung bakit hindi niya ma-activate yung Jogan dahil hindi pure yung katawan niya at kaluluwa. May ibang nilalang sa loob ng kanyang katawan na dahilan kung bakit hindi siya pure. Hence ito yung nagbibigay ng conflict sa pagitan ng Jogan at Momoshiki. At sigurado nga ako guys na sa future, sa time skip na nakita natin sa episode 1, I think, theory lang naman, na si Momoshiki sa time na iyon ay wala na sa katawan ni Boruto. Bakit ko nasabi yan? Pag-uusapan natin yan sa next video. Sa latest chapter manga ng Boruto nga, ang chapter 66 nakita natin doon, at nabasa nga natin doon na gagamitin ni Kawaki at Boruto ang kanilang last resort o huling way para matalo si Momoshiki. At sigurado nga ako na isa itong paraan para mamatay si Momoshiki at makapagtanim si Boruto ng karma sa ibang tao. At yan nga yung pag-uusapan natin next video. At may connection nga rin yan sa theory ko ngayon. May connection yan sa Jogan, kaya abangan nyo. So sana nag-enjoy kayo. Kita-kits lang tayo next video. Please like and subscribe kung gusto mong maging updated sa mga future uploads natin. At supportahan nyo ang aking channel by liking nga. Yun lang naman. See you in the next video. Andresen Payout. Peace.